Am I the only one dreaming in color all night? 'Cause everybody else is sleeping in old black and white. And gravity can't stop me from flying. I'm reaching, I'm climbing. The heavens aren't that far away. 'Cause I've got the future set in my mind. Hi guys, this is our next project. Sushi rolling mat. Tapos bumili rin ako ng light. Ilalagay ko po dito kung paano nyo i-measure yung foundation ng lamp. 4 pieces sa side, both sides. Tapos 4 plus 3 naman sa gitna niya. Using hot glue gun, inuna ko munang idikit yung sa gitna niya, yung 4 plus 3. Tapos next, yung dalawang side naman na 4 pieces. Tapos ito optional lang to. Pwede nyo siyang lagyan ng tape para mas matibay siya. Kasi minsan yung mga boxes hindi siya solid. Kaya kapag ginlugan mo siya, minsan mabilis siyang mabitak. Kaya nilagyan ko siya ng tape para sure. Tapos kung ganito yung nabili nyo, yung meron pang tali, excess tali sa gilid, kupitin nyo na lang siya. Tapos make sure na i-glue nyo siya para hindi siya mag-run out. Tapos ngayon, magbuo na tayo ng parang square. Tapos i-tape lang ulit natin siya for security. Tapos i-glue na po natin siya. Made sure na pantay yung sa gilid niya para maganda yung dikit niya. Yung kaninang measurement natin, gawin nyo lang po 2 times para sa baba at taas. Tapos, in-spray paint ko lang siya ng brown. Tapos, bumili ako ng LED light. Di-remote siya sa daiso din. 3,001. Tapos, yan, nilagyan ko lang siya ng battery. May instruction naman siya. Pwede siyang di-remote, pwede din siyang touch lang. Tapos maganda yung ilaw niya. Okay siya. Maliwanag siya, lalo na kapag madilim. Ayan, gagawin ko, i-glue ko lang ulit siya. Ayan. Glue gun is life dito. Para hindi tayo nagbubutas ng wall. Kasi, ang mga landlady natin, landlord natin, baka magalit. Baka puro butas na lang yung bahay nila. Ayan na guys, tapos na tayo. Thank you for watching. Sana may matutunan kayo. For only 4,000 won. Ayan na. Ganda, di ba? Am I the only one dreaming in color all night? 'Cause everybody else is sleeping in old black and white. And gravity can't stop me from flying. I'm reaching, I'm climbing.